Po, bali ito po yung kit natin, rfid starter kit. This actually Arduino kit na merong rfid sa loob. So, buksan natin. So, nakaganito yan siya normally with bubble wrap. And if you send it, kino-cover pa rin namin yan siya ng additional either foam or bubble wrap din po. Mostly foam kasi foam yung medyo marami kaming stocks eh. So, medyo bago lang kasi kami sa Shopee. So, ayun, upload lang ako ng video na pwede kong i-upload sa Shopee. So, yan po siya. Bubuksan pa natin. And ito yung parang ano niya, cover. Tapos meron siyang CD for installer. But actually, don't need this kasi lahat naman natin ng mga drivers and library nasa internet na. Reader ng... So, yan po. Yan yung Arduino Uno niya. It's actually the DIP type, not the SMD type. Advantage kasi dito is yung chip. Kapag after mong i-program yung Arduino, kung gusto mo siyang gawing prototype na sarili mo mismo, and then para maging minimal yung cost mo kung sakaling maggagawa ka talaga ng sarili mong prototype, pwede mong tanggalin yung Atmega 328 na pin dito, which is the advantage of DIP. Kasi pwede kang bumili ng ganito marami, mura lang kasi to siya, and then i-program mo lang dito tapos gamitin mo na sa iba sakaling magma-mass production ka. And then yan pa, LCD, mga resistors, different types, different values. Tapos LEDs, tapos meron dyang flame sensor, IR receiver, LDR, light dependent resistor, at saka I think this is IR receiver. This is temperature sensor pala, itong isa. Isa siyang sound sensor na mayroong microphone. Okay. DHT11, DHT is digital humidity and temperature sensor. RGB ito siya, so depende sa value na ibibigay mo sa RG at saka B kung ano yung color na ilalabas ng LED. Tapos yun yung ground. So depende sa voltage mo dito sa RGB kung ano yung color nito. Resistor. Tapos itong mga display, meron ka dito apat na 7 segment. Gusto mong aralin yung multiple 7 segment para sa multiplexing. And then isang 7 segment na medyo malaki. Driver, multiplexer para sa 7 segment nga. Sakaling, diba? Multiplexer is used para isang pin lang gamitin mo. Tapos pwede kang kumontrol ng multiple outputs. Then, meron siyang parang, kumbaga, ito yung first floor. Ito yung ground floor. So, meron siyang ground floor, kumbaga. So, meron siyang male, female, DuPont wires. DuPont wires ito yung tawag dito. SG90 na plastic SG90 servo. Which is actually very good for starters na gusto mong matuto ng robotics in some sort. Ito yung RFID na MFRC522. RFID RC522 actually. Meron siyang dalawang tag, meron isang tag at saka isang card. Tapos yun yung MFRC522 na fader. Tapos meron tayong mga jumper wires. Okay. Maraming jumper wires na medyo iba-iba yung length. Tapos ito kasi wala to siyang battery no kasi bawal tayo mag-ship ng battery. Pero meron siyang battery holder. So ilalagay mo lang diyan yung 9 volts tapos isaksak mo sa Arduino. So gagana na siya. Sakaling kailangan na nakabaterya yung project mo. Meron tayo itong keypad module. Pero ito yung klase ng keypad na buttons talaga. Okay. So the same lang ito. Same function siya with the keypad na nakikita nyo yung membrane type. Ito yung button type. So hindi ko alam. Sabi ng iba, much better ito kasi mas stable daw siya kasi button talaga. Okay. Kasi yung membrane kasi kapag nasira yung sa loob, mahirap mong ayusin kasi kailangan mong hilain yung taas. Anyways, kayo nang bahala kung mag-decide. Since meron tayong IR receiver doon, meron kang IR remote dito. Kaya kung sakaling gusto mong gumawa ng remote controlled na projects. So dito naman meron tayong buttons, potentiometer, buzzer, active at saka passive buzzer. Ito yung active buzzer. Ito yung passive pala. Yung may takip ay may sticker, yun yung passive. Ito yung active. So yung difference is yung passive, itong buzzer na to, high-low lang ito siya. Either tutunog lang siya or hindi. Itong active naman, ikaw yung maglalagay ng frequency. So therefore, makaka-create ka ng tones. Kasi pag binago mo yung frequency na nilalagay sa buzzer, nagbabago din yung tunog niya. So meron tayong buttons and then itong potentiometer, this is actually 10K potentiometer or variable resistor. So meron tayong relay if you want to control mga AC like bulbs or electric fan or anything. Meron tayo ditong walang battery to, no? Kailangan mo siyang bilhan ng battery kasi bawal mag-ship ng battery. Bawal. So huliin tayo. So this is actually DS1207 RTC, real-time clock module.
So, para kung sakaling kailangan mo ng gumawa ng alarm clock or anything na data logger, no, kailangan mo ng correct time na ilalagay sa makukuha ng Arduino mo yung tamang time. Time ba? Parang clock. Anong oras na. Ito yung programming cable ng Arduino. Water sensor or water level sensor. Pag tinamaan niya ng tubig, magbabago yung reading. So, ganun. Pag nabasa siya. Then, we have this. Kung kailangan mo mag-prototype. And then, syempre, yung breadboard na 820 pins. And, meron din yan siyang kasamang joystick module. Gusto mong gumawa ng robotics, tapos gusto mong kontrolin gamit lamang yung joystick, you can use this joystick module. Kabit-kabit mo lang yan siya. Okay. And lastly, we have this stepper motor. Since meron tayong servo motor, meron din tayong stepper motor at saka yung stepper motor driver. So, ito yung kakabit mo sa Arduino, tapos ito naman, ikakabit mo siya dyan. So, pwede mong control yung stepper motor. So, by the way, with motors, para at least, no, habang sinasabi ko to, na-explain ko rin kasi medyo nag-lecturing din kasi ako dati. Okay. So, anong difference ng servo motor, stepper motor, DC motor? Servo motor, pwede kang mag-point ng direction. Let's say, gusto mo siyang i-turn 90 degrees. So, mag-turn siya 90 degrees. Or turn mo siya 180 degrees, mag-turn siya 180 degrees. Gusto mong i-turn 0 degrees, mag-turn siya 0 degrees. Ganun siya. You can point directions sa space, no? Gamit ang servo motor. Syempre, 180 degrees lang itong servo motor natin. So, DC motor naman, umiikot lang yun siya, no? Kapag power up mo siya, iikot yung servo motor. Ang advantage ng servo motor is, kumbaga, malakas yung speed niya, mabilis siyang umikot, no? Ganun. So, ginagamit mo siya sa mga bagay-bagay na kailangan mo ng higher speed. Ito naman, yun nga, mag-point siya ng direction. Ito naman, ang difference niya is, ito naman, pwede mong control kung ilang rotations yung gusto mong gawin. Let's say, gusto mo siyang hilain ng 5 rotations. So, 5 times siyang uikot ng 360. So, pwede siyang gumanon. No? After 5, mag-stop na yun siya. Pwede mo siyang gawin, pwede mo siyang i-program ng ganun. Tapos, pwede mo siyang i-move na naman counterclockwise. Let's say, 3 rotations. So, 3 rotations siya. Ikot siyang 3 rotations, tapos mag-stop siya ng ganun. So, yun yung parang kumbaga, bakit pa nagkaroon ng ganito kung meron naman ganito? So, iba't iba kasi yung functions nila. Okay. Torque-wise, depende yun sa anong gamit mo. Merong stepper motor na malakas yung torque. Merong servo motor na malaki, malakas yung torque. Meron ding DC motor na malakas yung torque. But again, the difference is, kapag yung DC motor, pag i-power mo yun, iikot siya. Stop mo yun, mag-stop siya. Okay. Servo motor, pwede mo siyang ipa-point. Different directions. Depende sa angle. Okay. Stepper motor naman, pwede mong kontrolin kung ilang ikot yung gagawin niya. Ilang steps, kumbaga. So, yun. Thank you for watching. So, ito pa yung laman ng rfid kits. So, may nangyayari video. So, i-upload natin para malagay sa Shopee. Thank you.